Kasi. Ito yung mga kasamaan ko. Punta kami ng ganda ng ano mo blouse. Pwesa na tayo. Ano tayo na metro station? Hi. Hello. Ay, ang ganda. Nandito kami sa Dubai Mall. Ito kakunik amo. Alam na meron Christmas face na lang. Kasi lang meron Christmas na lang eh. Sa isa. Oo. Merry Christmas na. Tapos Santa Claus naman yan. Naman na. Sabi nito lang. Kami kasi nakakilangay ka sa Oh, nandito. Maganda yung pag-surprise ko sa'yo, Mati. Oo nga. Ano ba yan? Pag-vlog. Ano nakuha yun sa ano no? Oo.
مثلا شغل ايه؟